Yan, si Ate Christy. Siya nagturo sa akin na magprito. Ang saya talaga dito sa buhay probinsya. Yan, si Faith. Si Sarah pala. Sorry. Kasi yung damit mo, parang nakita ko yung kaya ano. Meron po kasi siyang thankful. Ayun. Ay, sana sabihin yung ano. Sinaot. Ako din. Di ba, may I can do din tayo. Uy, nakalaan to. Naka-ano kaya? Ay, naka-vlog? Ano ba yan? Isa pa. Ay. Yan yung nakakatawa dyan. Eh. Ngato, no dati lumabas nga barko at no ada lumabas nga train. Okay, God bless. God bless you. Okay po. Thank you po. God bless. Hi. Ang dilim mo, no? Ayan, super pagod. Matutulog pa lang kami. Pagod. Ito pala maliwanag. Nakita nyo na kami. Siyempre, ikot pa yan. Ito si Faye. Faye, magsayin ka naman. Paano ito makaka 1 million? Yes. Konnichiwa. Hola. Hola! Buenas tardes. Dito mo kami ngayon sa ibang coaching center. Dito kami matutulog. Yan, ang ganda, diba? Ang ganda.
bawat isang kabataan na narito. Goodbye, Kailanman di May